Wow! Hi, good morning na guys. Hindi pa ako nakapag-good morning. Yeah, good morning. It's Saturday. Yeah, it's Saturday and we're already up. Maaga akong naligo kasi wala akong time makaligo pag nakaalis na ang papa. Ang papa ay aalis with Opa. Yeah? So, iwan kami dalawa dito half day and then pupunta kaming center. Mamimili kami ni Ana. Nakapag-appointment ako sa Zayman, yung tawag sa shop. Tapos 11 o'clock. So maglalakad na kami ni Ana mga 10 o'clock siguro. Maglalakad na kami papunta doon. And yeah, mamimili tayo. So I'll try to vlog. Antok pa ikaw lang. Pasensya na yung ating pagmumukha, no? Kasi kakaligob lang. Ana, lablab. Lablab. Achuchuchu. So, ayan, nakapag-ayos na tayo and pumunta na ako sa babaan doon na si Ruth saka si Ana. So, mag-breakfast lang kami ng madalian kasi aalis na si Ruth. Pupuntahan niya yung kanyang papa and aalis na sila kasi pipick upin nila yung sasakyan ng papa ni Ruth. Bumili siya ng ng sasakyan. So, andito na kami sa center ni Ana. Yan. 11 pa yung namin, no? 11 a.m. yung aming appointment sa shop. And then, we still have 15 minutes. So, antay lang kami dito sa labas. It's a little bit busy in the center today. So, yeah. Maglakad-lakad kami around. Ito yung shop na pupuntahan namin ng Zayman. So, nasa line po kami ng kibling. Hindi kami ng kibling. Yeah, so, Ana is also eating her snack. So, ito na ang ating kibling. Fish po siya, no? Tapos may sauce na medyo may garlic ng sauce. Tapos ito yung sa amin, yung church. Tapos yung market around po siya doon. Dito si Ana, nakaupo lang kami dito. Galing kami doon. Yun yung may mga shops doon. Okay, every Saturday, nandito yung market. So, pumupunta kami dito to get kibling or to get fruits kasi mura yung fruits sa market. Kaya nakasigaw na si Ana kasi gusto niya ng pagkain na naman. Binibigyan namin siya ng snack ito. Banana siya, pero siya, mais yung forma. Ayan. So, yan, nag-ice cream ako, guys. And then, uwi na sana kami. And I thought na masarap mag-ice cream. Dito lang kami. Pauwi, papunta doon sa So, pauwi na kami ni Ana, guys. Maglalakad na kami. So, mga 20-30 minutes na lakad. So, wala akong tripod, guys, no? So, hindi na ako masyadong mag-video while naglalakad. Hi, guys! We just got home. Kapoy. Nakakapagod maglakad. Nasa mood naglalaro si Ana. Ito. Naglalaro siya. Yeah. Hinihintay namin yung papa niya. Yeah. Hi! Say hi! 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 Cute. You're so cute. What do you? Huh? Ang kanaycha. Yeah. The zone. Yeah. So, yan, nakakapagod. Pero, yeah, mapapakita ko sa inyo maya-maya lang yung, gusto talaga yung sumali, eh. Yung, Dada, no? It's not Dada. No, Dada is not yet here. Di lagi mag-shout pangga. Grabe, ang sharp ng ng anak ko. Oy, ang sharp ng kanyang sigaw. Masakit sa tenga. Yeah? You're so cute.
Naka-shoes pa siya, oh. Kasi malamig kanina. Normally, hindi ko siya nilalagyan ng shoes o sinusuotan ng shoes. Pero ang lamig kanina. Palagi siyang nagle-leggings lang siya. So, today wala siyang leggings. Ayan. Abu. Prat in Nederlands, Ana, of in Cebuano. Yung malamig pa rin yung kamay ni Ana. Tingnan niya ito. Ang chunky-chunky ng love-love. Ayan. Pumunta kami ng Day. Ito yung parang DOH dito ba, may appointment siya. May appointment kami doon. So, wala muna siyang vaccination kasi we have to wait for 6 months. We went there December and then we have to wait 6 months for the next vaccination. So, wala muna siyang bakuna. By June, may yung sunod niyang bakuna, yung both legs na. And then by July, may bakuna na naman siya dito sa bukton, sa braso. Para yata yun, or against meningitis and measles, like that. So, yeah. And then, nirefer kami sa physiotherapist kasi nga, si Ana is hindi pa siya naglalakad. Although, nag-research naman ako na normal naman sa ibang bata na at 11 months hindi pa naglalakad. At hindi siya, ayaw niyang gumapang. So, i-refer kami sa isang physiotherapist para ma-stimulate siya lalo na gumapang talaga or maglakad, ganyan. Yeah, but everything else, normal naman. Yung kanyang height ay normal, yung weight niya normal lang din. So, yeah, everything else is really normal. So, we are very happy na everything is good. Tingnan namin yung bagong auto ng lolo niya. Ikaw! Moy! I'll cover the plate number. Ah, that's okay. Wow! Wow! Umoy! Oh, Ana! Dar! Cover the plate number, Ana. Cover. Umoy! Yeah. Also from inside, Bang, is also nice. Yeah. Leather. Yeah. Ang ganda ng auto ni Opa, ah. Ana. He said now Senna's not in the back, but he's gonna do it in the trunk. Ana, what can you say about Opa's new car? Huh? Manage yet to last. So, ayan guys, nakaalis na ang aking mag-ama. Hinatid na ni Ruth si Ana sa kanyang lolo't lola. Doon siya sa weekend. And then si Ruth ay nasa center. I think maglalakad siya kasama yung friends niya. Hindi ko alam kung pupunta dito, no? Pero hindi ako sumama kasi nga magla-live ako mamaya. Alas-2 na, so mga alas-3 magla-live na ako. So, yun. Baka marinig nyo sa background, no? Yung kasi qualification na ng Formula 1 ba? May qualification. So, yeah. Gusto ko palang i-shoutout si bago tumawag siya sa akin noong basta last night ba yun or the other night, si Ate Ann Bella TV, hello. At si din, nakalimutan kong i-shoutout dati si si Tisay in America, nasa Texas din siya. So, shoutout sa inyo. I hope you're having a nice day. Ate Ann, I hope you're having a nice day there, Ate Ann Bella TV. So, please check out her channel as well. Salamat. Hi guys, kakatapos na ng aking live. Na siya? 6:30 na. So, sobrang salamat sa yung mga friends ko na nag-join sa aking premiere live kanina. Si Sir Dong Lang, si Silent Observer, si Sir Renz Cover, si Sir Tongkik, and then yung mga friends ko, si Bella's YTC, Ate Ann Bella TV, si Lives Dutch Minay, sino pa? Si Lily's Life in Austria. Salamat po sa palipad. Nagpalipad yung aking mga organic friends. Thank you sobra. So, ngayon, mag-aadobo ako, guys. May minarinate kasi ako kagabi. So, lutuin ko siya. Kumusta ang iyong Saturday? So, kami, kanina, nagpunta nga kami. Makita nyo kanina sa video. Nagpunta kami sa center. Super bango. Uy, ito na yung aking minarinate kagabi.
So, ang bango-bango niya. So, ito rin gagamitin ko yung... Ayan. Magluluto na ako ng rice. Bumili pala si Mr. kanina ng mga apple, tsaka ito avocado kasi pinapakain naman ng avocado si Ana. Nood lang ako ng guys, Korean drama. Kasi may bago akong pinapanood. Ay, I love Saturday afternoons. I mean, don't get me wrong. Gusto ko andito lagi yung aking anak. Kaso, kailangan din nating pahingan mga mama, no? So, I'm really thankful to my in-laws, yung aking mga biyanan. Kasi, binabantayan po nila yung aking anak. Saturday night to natutulog sa kanila. So, Saturday sa hapon, kinukuha na nila yung bata or hinahatid namin doon. Tsaka yun nilalakad nila, ganun. So, para magka-time daw kami. So, si Ruth naman, pumupunta sa kanyang friends usually sa Sabado. So, yung Saturday afternoon talaga hanggang alas 10, time ko po yan. So, nakakapag-concentrate ako. Yung mga dapat kong gawin, ganyan. Kaya ayan, nakakapag-live ako, nakakapag-edit, nakakapanood. So, super thankful ako sa aking in-laws. Ayan, para siyang minudo na parang paksiw na ewan. Kasi malaman masyado yung aking pork. Just gusto ko talaga tender, kaya ayan. Wow, para siyang ulit yung... sarap shrimp. So, kain na ako. Lalaway ako ba? Tikman na natin, be. Masarap ba? Hello, sarap. Para talagang paksiw. Super yummy. Para siyang naging para minudo kasi sobrang lambot ng ng meat. O ginamay na minudo. Basta ewan, basta ba? Basta pork siya. Sobrang sarap. Kain na ako, guys, ha. Sarap or... So, ayan guys, ipakita ko lang sa inyo madalian yung binili ko kanina para kay Papa, para kay Ruth. Ano siya? Wala na kasi siyang ganito. Yung lahat ng ganito niya, nasa akin na. Kasi nga naman, nilagay niya sa dryer, kaya ayun, lumiit. So, ito, para sa kanya. Ayan. Tsaka ito, mga medyas niya. Dalawang set yung kinuha ko for him. Ito, ang cute-cute. Mga headband ni Ana. Kasi naging mahilig ako sa headband nung after kong mga anak. Kasi nakukyutan ako sa kanila para sa baby. Para mas comfortable. So, ayan. Ito, siya, 2 for 2.99 euro. Diba? Mura lang. Mura na lang po siya dito. Ayan. Maganda naman yung kanyang quality. Ito din. Yan, ang cute-cute. Tapos, tinry na namin kay Ana to. Super cute. Bagay sa kanya. Sakto lang din sa kanya. Ito, may binilhan ko din ng socks. Si Ana. 5 pair siya for, I think, 2.99 din. And then, bumili ako ng ito for myself. Ito, maganda yung kanyang quality. May siya. Ito, may zipper yung kanyang side pockets. So, bet ko. Pag nag-walking kami ni Papa. Baka tomorrow, isuot ko na to kasi mag-walking kami tomorrow eh. Yung nakita nyo sa vlog ko na yung parang libreng tour, ganun. Charot lang yun. Pumunta kami nag-walking. Tapos yan, may mga lines siya. May mga tahi dito sa Hindi ko siya masyadong bet ito. Pero comfortable naman. Anyway, sa bahay ko lang din naman mostly gagamitin to. Bahay siya. Siya, I think 9 euro. Ayan, biniglahan ko din si Ana ng bagong spoon and fork kasi alam naman, frozen, Ana.
So, Elsa. Ayan, ang cute-cute, oh. Ayan. Tapos, I also bought myself a pair of sandals. Ayan. 36, 37. Gusto ko kasi yung ganito mga print. Ano, ayan. So, kasi pa-summer na po siya. Ano, hindi pa pa-summer. Spring na po siya. Medyo umiinit na siya minsan. So, siguro baka okay na naman. Ganito ako, hindi na ako nagme-medyas. Kasi lagi akong naka running shoes pag lumalabas kami. Ayan. So, ito. Ayan, maganda. Sa shop po pala, doon sa Zayman na shop, ano siya, no, affordable siya. Pero, may, okay naman yung quality ng mga items. Hindi naman po ako masyadong mapili sa mga gamit. O pag bet ko lang yung item, I'll go for it. Or pag afford ko naman yung gamit or yung bagay, I'll buy it. Or if I like the quality, hindi ako masyadong mapili. As long as it's okay, the quality is okay, tumatagal po yung mga gamit sa akin. Kahit siya, mumurahin or kahit second hand, okay lang ako. Basta okay yung quality. Alam mo yun. Tapos alam mo, pag may anak ka na, gusto mo talagang makamura, di ba lahat? And yung natin today guys, walang masyadong ganap today kasi alam nyo naman, lockdown pa din. So yung ginagawa namin ni yung mister ko, naglalakad po kami. Marami namang walking areas dito, naglalakad kami. So tomorrow, we'll be walking and I'm not sure if I'll be able to vlog tomorrow. We'll see how it goes. And then pick upin namin yung anak namin. So yeah. Maraming salamat sa panonood ng ating video today. And I hope everyone's safe and you're having a nice time with your family. Despite the lockdown, hindi tayo makapagbakasyon yung iba. Hindi tayo makapunta sa mga usual na places na pinupuntahan natin. So, untay-untay na lang siguro tayo. Yun. I hope nag-enjoy kayo sa ating video. Maraming salamat. Happy weekend, everyone. See you na naman sa ating susunod na video. Please don't forget to like and subscribe sa ating video and paki-on din po ng ating notification bell para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Maraming salamat. See you!